Mahigit 7 milyong ektarya na lang ang natitirang forest cover o lupaing may maraming puno sa ating bansa, ayon sa World Bank Country Environmental Analysis. Patuloy pa itong nababawasan tulad ng nangyayari sa kagubatan sa mga tarim Pangasinan. Ang nakikitang dahilan, ang walang habas na pagputol ng mga puno. Makibalita tayo kay Joan Punsoy ng GMA Dagupan. Matapos makatanggap ng impormasyon, agad nagpulong ang DNR Region 1, Pangasinan Provincial Environment and Natural Resources Office at lokal na pamahalaan para inspeksyonin ang bundok sa mga tereng Pangasinan kung saan umano talamak ang iligal na pagputol ng mga puno. Kasama ang GMA News, tinungo ng grupong lugar sakay ng truck ng Philippine Army. Sa unang barangay pakyat sa bundok, isang tambak na lupa ang nakaharang sa daan. Sinita ni mga terem Mayor Teddy Cruz ang kapitan ng barangay na si Francisco Yaeng dahil pananabotahe umano ito sa isasagawang inspeksyon. Tumangging humarap sa kamera si Yaeng pero itinanggi niya ang paratang ng mayor. Agad din namang pinatanggal ng kapitan ang nakatambak na lupa sa daan. Pagdating sa lugar, bumungad sa amin ang nakakalbong kabundukan. Yung forest destruction, alarming. Kasi nga naman, yung massive road destruction, nag-open up lalo ng mobility ng mga ating mga illegal cutters, di ba? Kapansin-pansin ang ilang putol na kahoy sa paligid, pero bigo ang mga otoridad na mahulang illegal loggers. Mula nga sa kinatatayuan natin, makikita natin yung road opening na binuksan umano ng DPWH at kung mapapansin natin sa itaas ng bundok, kalbo na nga ito na ayon na rin sa DNR at Penro, posibleng inuna umano ng mga illegal loggers na kalbuhin ang itaas na bahagi ng bundok at pababa na sila para puntiryahin pa yung mga natitirang puno. Ayon sa mga taga-DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office, hindi nila alam ang tungkol sa sinasabing kalsadang nagiging daan umano ng mga illegal loggers. Bumuo na ng task force pangkalikasan ng DNR, Penro at mga terem municipal government na tututok sa illegal logging sa lugar. Joan Punsoy, Nagbabalita, Pilipinas.